Mga kapuso, NGCP nagahingyo sang patas nga investigasyon sa natabong nga krisis sa kuryente sa Panay. Malawig nga solusyon sa problema sa kuryente sa Panay kag pungsod dapat solusyonan sa bugos nga industriya. Ini ang gintutukan ni Josel Huesca. Nanindugan ang National Grid Corporation of the Philippines nga wala sang voltage issue sa tion nga nagpalya ang duha ka planta sang Panay Energy Development Corporation. Pero kung ano ang rason sa pagsunod-sunod shutdown sa iban pa nga mga planta, inang hindi pa direkta nga masabat sang NGCP. Based on the records of NGCP, walang naging trigger from the transmission side. So kailangan natin makalap yung reports on the side of the generator para makita natin kung ano yung naging dahilan bakit sila sabay-sabay nag-trip. Dugang pa ni Attorney Cynthia Alabanza, spokesperson sa NGCP, hindi makompleto ang istorya kung wala pa sa report halin sa PCPC o kung PAM Concepcion Power Corporation. Kahapon nagpahayag ang Panay Energy Development Corporation nga hindi sa planta ang problema tungod bisan pa nga mag-shutdown ang Unit 1 kag Unit 2, bastante gihapon ang supply nga mahatag sa iban pa nga planta sa Panay. Mag-shutdown kami or mayroong plantang mag-trip, sufficient pa siya to supply the whole Panay area. Ang nangyari lang kasi nung nag-shutdown sabay-sabay, which is very very uncommon na yung mga pangyayari. So there must be something na nag-trigger doon. Yun ang hindi natin alam kung ano yun. Sa pagtudloan ay isang generator kag NGCP sa kundiin nag-umpisang problema, pangabay sang NGCP. Kung meron mang kahinaan ang kahit anong parte ng sistema para magkaroon tayo ng pagkabuang solusyon, kailangan tingnan ang bawat sektor. Kasi meron mga solusyon na manggagaling sa NGCP, may solusyon na manggagaling sa distribution utility, at may solusyon na manggagaling sa generator. Abril 27 nagligad nga tuig nagluntad man ang blackout sa Panay. May rekomendasyon ang Energy Regulatory Commission o kun ERC para malikawan nga matabo liwat. Pero Enero 2 sini nga tuig kaangay nga nasulit. Pahayag sang NGCP na patuman na nila ang mga rekomendasyon kaangay sang adjustments sang feeder protection, under voltage checking analysis, guidelines sa power voltage curve analysis kag manugtapos na ang Sibon Negros Panay Backbone Project. Handa man ang NGCP nga tubangon ang anuman nga investigasyon pati na sang Senado o kon Kamara. Ang hinihiling lang siguro namin is na maging patas at objective ang pagtingin at pag-investiga dito sa mga datos na to, kasi napapansin din namin na wala pa, hindi pa kumpleto yung storya. Marami nang nagsasabi na agad-agaran kasalanan ng transmission. Josel Huesca, 1 Western Visayas.